Good morning guys mga talala, I am Miss for Yagaba and welcome back po sa aking channel Mangrove Queen. For today's video guys mga talala, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-download ng KINEMASTER Watermark free. At bago po tayo magpatuloy sa ating tutorial guys, mag-shoutout po muna ako kay Ella Ibanez Vlogs, kay Sunshine Vlogs, kay Mama Tens, kay Ramel Bohols, kay Roger Casanillo, shoutout po sa inyo. And shoutout din po kay Sir Michael on the go, kay Black Marty, and kay Ma'am Janice and Sir Carlos Sinomio. Shoutout po sa inyong lahat. And shoutout din po sa lahat ng manonood ng aking video. And also guys, shoutout ko na rin ang aking tito dyan sa Tacloban City, si Tay Longlong, at ang kanyang asawa si Nay Lydia. Shoutout po sa inyo at sa kanilang mga anak at mga pinsan. Shoutout po sa inyong lahat, kay Lalen na nasa ibang bansa po ngayon, mag-iingat ka po dyan. Shoutout din sa kay Tina, shoutout din kay Rap, kay Rick, kay Indang na bunso nila, and dun sa kay Jacob na panganay ni Lalen. Nasa pangangalaga ng aking tito ngayon sa Tacloban. So ayan guys, wag na nating pahabain pa. Let's start! Good morning guys mga talala, my name is Miss for Yagaba and welcome back to my channel Mangrove Queen. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng KINEMASTER Watermark free. Ngayon guys, search po natin ang Easy Market. Easy Market, ayan guys, itong Easy Market Crack Apps Download, yan pong i-click natin. So ayan guys, loading siya. Click natin ang download now. Ayan, do you want to download again? Sa akin po may again kasi na-download ko na siya kanina, inulit ko lang para sure. Ayan guys, downloading na siya, wait lang natin. Easy Market. Ayan guys, paalala nga pala mga talala, kapag na-download na po natin ang ating KINEMASTER na galing sa Easy Market, pag-click po natin ng start, may lalabas po doon na remind me later and run analysis. I-click po natin yung run analysis para makapag-export po tayo ng ating mga video. Ganun guys. So, ngayon, wait lang natin, nagda-download siya. Medyo mahina ang ating internet, so wait lang natin. Okay? Okay. Sumagot. So ayun guys, malapit na, wait lang. Ayan, 32. Click natin ang download complete. Click install. Ayan, install din siya guys. Done. Click open. Ayan, click OK. Allow lang natin ang ating Easy Market. So ayan guys, mga tsalala, nandito na tayo sa Easy Market. Ang Easy Market pala guys, mga tsalala, ay para din siyang Play Store. Meron siyang mga games, apps, and many more. Ganun. So ngayon, babalik muna tayo dun sa ating KINEMASTER na galing sa Play Store. I-check pa natin siya guys kung meron siyang watermark. Ayan. So ayan guys mga chalala, meron siyang made with KINEMASTER. Yan po ang ating tatanggalin mamaya dun sa KINEMASTER na galing sa Easy Market. So ngayon guys, i-delete muna natin itong ating KINEMASTER na galing sa Play Store. Ayan, pupunta muna tayo sa ating drawer para ma-delete ang ating KINEMASTER. Ayan guys, sasa pa na drawer. Ayan. Ayan, uninstall po natin siya. Click uninstall. Ayan guys, mga tsalala. So ngayon guys, na uninstall na po natin ang ating KINEMASTER sa Play Store. Babalik tayo sa ating Easy Market. Ayan guys, mga tsalala, search po natin ang KINEMASTER
video editor. Search natin guys, mga chalala. Ayan, naglo-loading. Medyo mahina ang ating internet guys, mga chalala. Wait lang natin. Ayan guys, KINEMASTER, itong nasa taas. Click po natin itong rectangle na may arrow pababa. Ayan, and click po natin yung free download. Click. Ayan guys, mga talala, downloading na siya, and wait lang natin kasi nagda-download siya. 1 second, paalala uli guys, kapag na-download na po natin ang ating Easy Market from ang ating KINEMASTER from Easy Market, we need to click the run analysis para makapag-export po tayo ng ating mga video. Ganun. So ayan guys, click natin ang OK. So bago po natin ma-install ang ating KINEMASTER app, punta muna tayo sa settings, and kailangan po natin i-allow ang ating Easy Market. Allow apps from this source. Click lang natin, i-on lang natin guys para ma-install po natin ang ating KINEMASTER. Ayan guys, so install, click install. Pwede na natin i-install ang ating KINEMASTER na galing sa Easy Market. Installing siya guys, mga chalala. Wait lang. Ayan. Uy, ayan. Done. Open. Click open. So ayan guys, mga chalala, click natin ang allow. Start. So dito guys, may lalabas na sa baba na remind me later and run analysis. Kiklik po natin dito yung run analysis. So check muna natin guys yung video natin kanina. So ayan guys, wala na siyang KINEMASTER watermark. Yan guys, ang talala, natanggal na siya. So ganun lang kasimple guys, ganun lang kadali mag-download ng KINEMASTER watermark free. Thank you so much guys for watching my video, and once again, my name is Miss Poryagaba, and see you po until my next vlog. Bye! Mangrove Queen is now signing off.